Sa sobrang daming problema na dinadala ng babaeng si Katrina ay ang pagtalo na lamang sa riles at magpasaga sa surumaragaksang tren ang kanyang naging solusyon upang matapos na ang lahat ng ito. Subalit sa pagdilat ng kanyang mga mata ay hindi talaga niya inaasahan ang mga bagay na makikita niya. Magandang araw sa inyo mga kaserye! Ngayon ay buklatin natin ang panibagong pahina na naglalaman ng paksang Muling Pagkabuhay. Ipinanganak sa syudad ang babaeng si Katrina. Ngunit ang buhay na mayroon ng kanyang pamilya ay hindi kagaya ng ibang mga mayayamang tao na nakatira roon. Sa isang marumi, dikit-dikit na bahay at katabi ng maitim na ilog ang pamayanang pinamamalagian ng kanyang pamilya. At ito nga ay tinatawag nilang squatter area. Nasa sapat na gulang na naman si Katrina at nagtatrabaho siya bilang isang street sweeper. Marami ang nagtatanong sa kanya kung bakit hindi raw siya humanap ng mas magandang trabaho ngunit gustuhin man itong gawin ni Katrina pero hindi niya rin magawa sapagkat buong buhay niya ay hindi niya nagawang makatungtong sa paaralan dahil sa kahirapan ng buhay. Sa isang pagkakataon naman noong oras ng tanghali kung saan tirik ang araw ay saglit na itinigil ni Katrina ang kanyang pagwawalis sa kalsada upang maupo muna. Hindi nga kasi niya makayanan ang init ng panahon kaya umiinom na lamang siya ng tubig. Pero maya-maya pa ay napatitig na lamang si Katrina sa mga estudyanteng papasok sa eskwelahan. Hindi kasi niya maitatanggi sa kanyang sarili na pangarap talaga niyang makapag-aral. Ngunit kung gagawin pa raw niya ito ay naisip niyang hindi na ito praktikal para sa mga taong nangangailangang kumita ng pera. Subalit, ilang saglit pa may isang lalaki ang lumapit sa kanya. Katrina, tanghali na, bakit hindi ka pa kumakain? Ito pala ang mayor ng kanilang syudad at sumagot naman si Katrina. Kayo po pala yan, Mayor Edwin. Wala po akong dalang pagkain eh, pero ayos naman po sa akin tong tubig ko. Sinasabi ko ne, ito o, may dala akong pagkain para makapagtanghalian ka na. Dinalhan na talaga kita dahil alam kong wala ka na namang kakainin ngayon. Saka parang hindi naman namig yung tubig mo ha. Akin na nga yan at bibilan na lang kita ng bago. Palagi kang uminom ng malamig na tubig at grabe talaga ang init ng panahon ngayon. Sa kabaitan ng kanilang mayor ay nakuha talaga nito ang loob ng mga tao kabilang na si Katrina. Hindi nga kasi ito maarte at nakikisalamuha talaga ito sa mga mahihirap na tao. Katrina, pansin ko parang nakatitig ka na naman sa mga estudyante ha. Palagi ko naman kasing sinasabi sa'yo na gustong-gusto kitang pag-aralin pero hindi ko alam kung bakit ayaw mong tanggapin ang inaalok ko sa'yo. Pero bakit nga ba Katrina? Sumagot naman si Katrina at sinabing, kahit gusto ko man pong makapag-aral ay mas pipiliin ko na lang din po mayor na makapagtrabaho. Mas kailangan po ito ng pamilya ko dahil ako lang din man po ang tanging inaasahan nila. Wala pong permanenteng trabaho ang mga magulang ko at may mga bata pa po akong kapatid na nag-aaral. Nalungkot na lamang din ang mayor nilang si Edwin dahil hindi magawa-gawang tuparin ni Katrina ang sarili nitong pangarap. Ngunit hindi na raw niya ito pipilitin pa dahil naiintindihan daw nito ang sitwasyon ni Katrina. Subalit, makalipas lamang ang ilang linggo, isang araw, pagka-uwi ni Katrina galing sa trabaho, ay nagulat na lamang siya noong madatnan niyang umiiyak ang kapatid niya. Oh, ano nangyari? Bakit kayo umiiyak? Si tatay kasi inaway at sinaktan niya si nanay kanina. Nahuli niya kasi si tatay na may katawagang ibang babae. Pero napaiyak na lamang din si nanay dahil nilayasan na kami ni tatay. Sinabi niya nasasama na raw siya sa babae niya. Napaupo na lamang si Katrina sa sinapit ng kanilang pamilya sa tatay nila. Hindi niya kasi lubos akalain na magagawa ito ng padre de pamilya nila sa kabila ng napakahirap na sitwasyong kinakaharap nila. Pero matapos lamang ang ilang araw, matapos ang pangyayaring iyon ay hindi nila inaasahang insidente ang biglang magaganap.
Nabundol kasi ng kotse ang nanay ni Katrina at tinakasan pa ito nang nakabundol dito. Nadala naman ito sa ospital ngunit hindi rin ito kinaya pa ng nanay niya kaya ang nangyari sa huli ay tuluyan na itong binawian ng buhay. Iyak na iyak si Katrina habang iniisip kung paano na niya bubuhayin ang kanyang mga kapatid na siya lamang. Hindi kasi siya sanay na wala lang sa tabi ang nanay niya lalo na't ito pa ang gustong-gusto niyang makita pagka-uwi niya galing sa trabaho dahil napagkakwentuhan niya ito ng mga nangyayari sa buhay niya. Sa paglipas ng mga araw ay hindi maitatangki ni Katrina ang napakahirap na sitwasyon na mayroon siya ngayon. Bago kasi siya pumasok sa trabaho ay kinakailangan muna niyang asikasuhin ang mga kapatid niyang papasok sa eskwelahan. At kapag uuwi naman siya galing sa trabaho ay siya pa ang magluluto, maglilinis ng bahay nila at tutulungan ang mga kapatid niyang gumawa ng mga assignments nito. Kung minsan ay hindi na nga rin nakakapasok pa ng trabaho si Katrina dahil sa matinding pagod niya. Nabao na rin siya sa utang kaya maraming tao na rin ang nagagalit sa kanya. Isang araw, hindi naman inaasahan ni Katrina na magkakasakit pa siya. Pero hindi nga ito naging hadlang para ipagpatuloy ang mga trabahong kinakailangan niyang gawin ngayong araw. Maya-maya pa, kahit nahihirapan siya ay pilit siyang pumasok sa kanyang trabaho. Nagwalis siya sa kalsada habang nakababad sa tirik na araw at naligo na rin siya sa sariling pawis. Ngunit, noong sumapit na ang tanghalian ay napaiyak na lamang si Katrina dahil biglang pumasok sa isipan niya ang mga problema niya. Halos mamilipit siya sa gutom at miski pambili ng tubig ay wala siya dahil sa kahirapan ng pamilya niya. Walang kaano-ano ay binitawan ni Katrina ang walis-tingting na hawak niya. Kusang naglakad ang mga paa niya patungong estasyon ng tren na malapit sa pinagtatrabahuhan niya. Pagkarating niya roon ay maraming tao ang napatitig sa kanya. Dahil nakatayo lamang siya sa gilid ng riles at nababangga na siya ng mga dumaraan. Tumutulo na pala ang mga luha ni Katrina at iniisip ang kanyang sitwasyon ngayon. Hindi na rin niya makontrol ang galaw ng kanyang katawan dahil sa pagkahilo niya at itinuloy niya ang balak kung bakit siya pumunta rito. Tumalon na nga si Katrina sa riles para magpasagasa sa mabilis na tren. At pagkatalon niya roon ay doon siya nawala ng malay. Maya-maya pa pagkagising ni Katrina ay hindi siya makapaniwala sa kanyang mga nakita. Sa matagal na pagpikit niya, noong maimulat niya ang kanyang mga mata ay tila nasilaw siya sa liwanag na bumungad sa kanya. Hindi inaasahan ni Katrina noong makita niya ang kanyang sarili na nasa loob ng ospital nakahiga sa kama at nasa gilid niya ang mayor nilang si Edwin. Katrina, buti at nagising ka na. Anong pumasok sa isipan mo at bakit nagawa mong tumalon sa riles ng tren? Kung hindi mo alam ay naabutan kitang wala sa trabaho mo. Nagtanong ako sa mga tao roon at sinabi nila na pupunta ka raw sa istasyon ng tren. Alam ko namang walang dahilan ang pagpunta mo roon, kaya sinundan kita pero pagkarating ko roon ay naabutan ko ang mga taong nagkukumpulan. Tumalon ka na pala sa riles, buti ay hindi pa dumadaan ang tren. Kaya nagpatulong ako sa mga tao para maalis ka roon. Nawalan ka rin pala ng malay kaya dinala na kita rito sa ospital. Napaiyak na lamang si Katrina habang sumasagot sa mayor nila. Pasensya na po, mayor. Hindi ko lang po kinakaya ang mga nararanasan ko ngayon. Baon na po ako sa utang at hindi ko na alam kung paano pabubuhayin ang mga kapatid ko. Naisip ko na yun. Na yan na lamang ang tanging paraan para matapos na ang lahat ng problema ko. Pero Katrina, hindi yun ang tamang paraan para malutas mo ang mga problema mo. Baka nakakalimutan mo na may mga kapatid ka pang nagmamahal sa'yo. Paano na sila kung wala ka na? Hindi mo ba naisip na mas lalo pa silang maghihirap kapag wala ka? Imbis na nag-aaral sila ay titigil nila yun dahil wala ka na. Pero Katrina, napakahirap din para sa akin na alam kong naghihirap ka. Kaya may naisip ako para malutas ang mga yun. Mag-aral ka at ako ang magpapaaral sa'yo. Huwag mo nang isipin ang mga kapatid mo dahil ako na rin ang bahala sa pag-aaral nila. Buwan-buwan ay makakatanggap kayo ng ayuda galing sa akin para makabili kayo ng mga pagkain at pambayad niyo sa mga bill. Huwag ka nang tumanggi.
dahil gusto ko talaga kayong matulungan. Mas napahagulgol sa pag-iyak itong si Katrina matapos niyang marinig ang mga sinabi ng mayor nila. Lubos ang pagpapasalamat niya rito dahil sa kabila ng napakahirap na sitwasyong mayroon ng kanyang pamilya ay may tao pa rin daw pala na handang tumulong sa kanya. Makalipas lamang ang isang linggo ay nagkaroon na ng malaking pagbabago ang buhay ni Katrina. Wala na kasi siya sa kalsada para magwalis dahil ngayon ay nasa eskwela na siya para mag-aral. Kahit mga bata ang kasama niya ay hindi siya nahiya dahil alam niyang ito ang magpapabago ng buhay niya. Pinagsipagan ni Katrina ang kanyang pag-aaral. Kuminsan ay binibisita rin sila ng kanilang mayor para kahit papaano ay mayroong umaruga sa kanila. Ipinapakita rin naman dito ni Katrina na hindi sayang ang pagtulong nito sa kanila kaya kapag dumating na raw ang panahon na matatagumpay na silang magkakapatid ay hindi raw sila magdadalawang isip na ibalik ang tulong na ginawa sa kanila ng mayor nila. Sapagkat ang parang patay na sitwasyon nila dati dahil sa hirap, ngayon ay nabuhay na. Dito ko na nga po isasara ang kabanatang pinamagatang Muling Pagkabuhay.